Oo, sabay kami. Pero mo niya? Iwaiwalay naman kayo. Yeah. Ito na si Baka. Kasi nag-RC sa bahay. Ito na yung mga malita na kuha na. Andiyan nakasunod ko na siya eh. Tinawag ako ni Bak. Bakit? Na-hold ka? Dumating na kami dito sa aming hotel sa Hilton Garden Inn. Thank you so much, Tita Chona, again for this ano ba to? Aming accommodation dito sa Bangkok. And of course, ang aming driver. Second time ko na sa Bangkok and finally may Pinoy na. Yes, may Pinoy na akong contact na driver. Kuya, bigay mo sa akin number mo ha. Para pagbabalik ako dito. And sa ating mga kababayan dyan sa Pinas, meron tayong Pinoy na pwede ninyong makontak. Ayan. Mag-park muna pa kasi kasama siya na alam magka-check na malapit. Kaya bigyan dito. So, eto na ang ating Hilton Garden. Bangkok Silom. Oh my gastos na pa. Na. So, it's time for our check-in na. So, nagkaroon ng isang napakalaking miscommunication dito. No? Ayon sa reservation namin, sa isang room namin, supposed to be it's 3 room plus 1 diba, na guest. Kaya lang, sabi ng ating no 4 guests in 1 room, only 3 guests. Kaya nagpabook ng isa pang room si Brenda ulit ng pangdalawahan. Kasi since namating si Brenda. Yeah, that is Melmar. Sa kamal. Fill up ka. Wali ko kayo, may mag-bat. Ha? Wali pa mag-bat. Kulang? Wali pa mag-bat mo doon. Sufli mo. Phone number, email, and signature, please. Okay. So, para malaman na kung sino yung magkakasama. 1, 2, 3, 4. 4,400 baht. Okay, so check-in, okay na. Magkakasama ngayon si Brenda and si Britney, Rhea and si Bating, Melmar, Argel and Bakang, then Marian, Jana and I naman ang magkakasama sa room. So yun yung pagkaka-separate na room. And I need to also ask for the deposit for 4,000. Yeah, so that is when we can get. Yes, I need for the Thai Yan yung cash manila. or credit card. When you give it back to us, This one to check out. is it cash or Debit cannot. We need to ask for the credit and cash. And since alas 2 pa yung check-in namin, dito muna ilalagay yung bagahe. Kahit matasan pa. Tapos, makuha namin ulit yun bago check up na sa mag-deposit kami ng 4,000 baht. So ngayon, okay na kami lahat-lahat. Thank you so much, Tita Chona. Dito kami ngayon sa Hilton Garden. And thank you so much to our Savior, Beshi. Yes, team palaging gato. Thank you so much. Actually, magbabayad naman kami dito kasi nandito naman na kami. Pangatid naman namin dito. But surprise ko, may chat ko sa akin. Surprise ako sa iyo. Kasi hindi ko na nabasa, di ba kasi nagkabalit na. Thank you so much, Beshi. Kakain na muna kami kasi 2 p.m. pa yung aming lunch. At nabaw na Anong lunch? namin. 2 p.m. pa yung Mainit na yung ulo namin. So, andyan na yung jowa ko. Kaliwa kami ang ulo. So, Ayan, passport. kakain na muna kami. Ayos naman yung papers namin. Thank you so much, Beshi. And thank you so much, Tita Chona. Thank you. Yung maleta dito daw. Dito ilagay yung maleta. We're going to look for a restaurant so we can eat first.
Kailangan pala ito itali. Pag sa kung dito lang dito. Para magkakasama lang siya. Dito yung violet. Yung maliliit sa loob. Parang dito yan sa kanto. Yung jacket mo. Doon na yun sa, ano, sa loob mo yan. Yung malalaki lang yung sa labas. Tali natin. Jacket. Pantay natin. Ito rin pa yung isang Pinoy na kasama namin. Anyway, Nagbigay si Ate Cute ng 50,000 pang Thailand naming lahat. Thank you, Ate Cute, Kuya Joren. classes printing. Kaya pala nababawasan yung ATM ko. Oh, yes daw. Yes. Yes. You know what? This week? Ay, cancel man to! Yawa ka, Marian! Yes, yes, you can see. Yawa ka, Marian! Mga parents Yes, ko kasi mo, okay. Pagkatao. Papaniwala ka dyan, alam mo malabong mata niyan. Ano man din naman daw. Ito na pagkita ko. Punta kami sa gilid ng Mendiola. Parang nasa Manila lang tayo. Parang sa Manila talaga yung Para sa Makati. yung everything. Parang kami nasa Mitigas. Ayun, oh. Wala na Manila bitaw. Parang nagsibo na. Nakasibo May lang. nakahabol pa sa amin guys, si Maria. Ganda ng ano lang structure ha. So, ay ma, Dan, dalawa. Sila man eh. 20,000. Uy! 10,000? Oh, 10,000. Kasi yung 20,000 baht, di ba, is 40 and 20. Oo. 10,000. Ang 10,000. 10 na last. 10,000. Oo. Kasi yung calculation kanina ba? Kung makukuha sa 40 kilo, magkano? Oh, 10,000 na amount. 10,000 ang 10,000. Baht ba, baht? Oh. As ba ito? Ito. Ano sa 50? 60,000. Charge yung charge. 180. In baht? Oo, mahal ba? 10,000. 10,000. Ano ba kasi nangyari sa'yo kanina sa airport? Ano? Ha? Na-hold ka kasi Hindi naman ako nahuli. Interview lang. Maganda lang ano yun ako. it's a 3,000. Kasi sinabi 3,000 lang. 3,000 lang pera mo. Siyempre, magsinungaling ako na 37 ang pera mo. kaya nga, tinanong kasi sa wallet. Sabi ko, 3,000. Tapos magpapapalit pa tayo dito. Yun na yung palusot dun sa kanila. Buti na lang ba, may laman talaga. Tsaka buti na lang may online banking ako. Mas maganda pa rin yung contact feeling ko. Andun yung tunay. Tapos silipin mo muna kung magkano. Para magpag-withdraw din ako. Thank you mga kuya. Message ko ah. Yeah, outside because it's one hour from here. After that Not you too can far. not too far. After that you can go shopping. Go to shopping. We do not money. 1,000 per head. May mga offertory na kaagad. Kung Pinoy naman tayong driver, yun na lang, sure pa. Hindi tayo mabudo. Ano? Ha? Tanaw ako mag-attribute ko. 650 ang ano. 100. Ayan o. Isera ka ha. Simabuhay ka ha. Ay, ito pala yung Holiday oh. Ito yung Holiday Inn. So di ba yung Holiday Inn tayo sa ano? Sa Hong Kong. So hanap kami ngayon ng kakainan namin dito sa Thailand. Mag-ikot-ikot muna kami habang hintayin namin yung oras ng aming check-in. Saan to? Pagliko mo dyan, Oh. Coco na, Coco Market. Again, di oro. Oo. Saan ka nabili? Doon yung kitkay. Tapos saan ka nabili?
Pork ribs, spicy soup. Oo. Ayun oh. Show may tapos rice. Baka malaking ano na naman to, serving. 100. Klaro kay ting. Klaro kay ting. Serving, klaro kung serving. Tanawa-rawa na nangaon ko. Kinaon sa man. Gutom na. Halin na. Wala na dito, Yapi. May ano, Saan kayo nagkato? dito na kami sa bahay. Ayun oh, na ay kangkong oh. Kangkong with oyster. Cabbage yan. Thailand. Kaya ganun kangkong Kaya dito sa parang Patalang din. kangkong ba? Hindi kayo nagluluto ng kangkong sa bahay. Ang dami-dami dami dito. Wow, asin lang Ito one. ako, pork with spicy soup with rice. Go! Ala, bisyo sa li kasi spicy mar nga. Alang ra ba kayo ni? Parang masarap itong ano, Spicy. herbal soup. Ito yung parang ano, yung sa ano ba? Sa Vietnam, yung kinain sa Kanadaw dato gyapon ta sa Palawan. Ay titingin para tayo. Yung chowlong ba? Sa tingin daw tayo. Masarap yung ganito. Ito oh. Oh. Ito na lang. Pork wonton. Nakano tingnan mo. Ito oh. Parang mas Ito. masarap yung dito. Ito masarap po. May rice topping na siya oh. May lettuce. At yung dati. Saan? Hindi ka na. Kain na kami. Libre mo rin. 37,000 ka pa lang. Ito, may isa pa pa. Meron din dito. May itlog pa oh. Parang ito yung itlog. Spinach. Spinach. Pero parang mas mura doon. Hindi Parang- dito, parang itlog na dito. Nice, okay. Daily time. Hindi, times 2. So, mga 320. Okay na yun. Okay na yan. Ayun, oh. Creamy tom yung prawn. Sarap. Sa picture pala mukhang masarap na. Hindi ka na. Kain na.